Good morning po. Uh, binabati ko po ang lahat ng mga kapatid sa pananampalataya. Um, uh, din po yung mga taong mga patuloy na nanonood sa ating dingguhang paksa dito po sa YouTube channel, no? Um uh, Welcome po ang lahat ng ating palatuntunan sa lahat ng mga taong bukas po ito, no ha? Alam ko na marami sa inyo ang excited na naman sa ating uh, paksa ngayong araw na ito. Kaya simula na po natin ito sa pamamagitan ng panalangin. Pinupuri ka namin, Ama, sa lahat ng mga mabubuting bagay na iyong pinagkakaloob sa amin sa araw-araw. Nagpapasalamat kami sa mga pagkain na atit mo sa bawat hapag ng pamilya. Papasalamat rin kami sa mga tamang desisyon na iyong ibinibigay sa amin sa na. Nagpaplano kami ngunit nagtitiwala na tangi sa iyo ang katagumpayan ng bawat takbang. Nananalangin kami kahit kailangan namin ang iyong gabay. Humingi kami ng tulong kanina man, ngunit umaasang ang tulong nito. Tutulong nito ay tutugunan mo. Sasaliksikin namin ang mga kasulatan, ngunit hindi magharap ang katibayan sa, sa mga talata, kundi sa iyo lamang nananalig, Ama. Ikaw lamang ang tanging kailangan namin sa buhay. patibayin mo po ang aming gawain sa magang ito alang-alang po sa pag-ibig lang yung anak na si Yesus. Amen. Okay. Kamusta na po? <laughs> Tayong mga krisyano ay hindi dapat na, alam nyo, makulang sa pagmamalasakit po sa mga taong ligaw. No? Lalo na nga po ngayon na meron na pong COVID-19, alam natin hindi tayo ganong nakakalabas at nakapagbabahagi ng Ibanghelyo, dahil na rin po sa napakaraming limitasyon. No? Uh, batid natin na ito ay dahil may mga pagkukulang tayo sa dako ng evangelism. No? Lalo na nga po yung personal evangelism. No? Sa totoo, bigo po ang marami sa ating mga kapatid na suportahan ang gawain ito. Marami po sa atin ay uh, nasa loob lamang ng tahanan, at uh, wala naman talagang tiyak na gawain. No? Sa aking pananaw, <clears throat> marami pa rin ang naniniwala na ang tao daw ay basta malilites na lang. No? Na ang isang taong mabait daw, kahit na ando po ang relihiyon ay pupunta sa langit. Subalit, ang masakit, wala tayong mababasang ganito sa Biblia. Alam naman natin yun, ano? Uh, kaya kung magkagayon, hindi ba tayo nag-aalala sa mga kaluluwang ligaw? Mga taong araw-araw na sa lubog natin, nakikita natin. Halimbawa, yung mga mahal natin sa buhay, yung kasama natin sa loob ng tahanan na hindi pa nakakakilala sa ating Panginoon. Palibasa, hindi pa nakakilala, hindi rin natatanggapin ang ating Panginoon. No? yun mismo mga kasama natin sa bahay. Di ba? O yung tinatawag natin yung mga kasambahay natin. Hindi ba mapanganib ito para sa kanila? Alam natin na hindi biro ang mapunta sa um, ganong kalagayan. Di ba? Hindi ka ba nakukonsyensya? Kung ikaw ay may kasama sa loob ng tahanan na hindi pa nakakilala, tumanggap sa Panginoon sa so Kristo, okay lang ba sa iyo yan? Sa tingin mo, mabuti yan? No? Alam niyo, ang Bible kasi very specific no? sa pagdating sa kaligtasan. Wala pong, ano eh, baka sakali ang Biblia eh. Ang Biblia po ay talagang tutuldukan ka, no? Talagang yun tama, tama, no? At hindi siya nagkasabi ng alanganin, no? Kaya bibigyan ko kayo ng mga halimbawang talata sa umagang ito na magbibigay ng katiyakan tungkol sa kaligtasan para lalo nating maintindihan kung ano ang uh, ang ating paksa ngayong umaga, no? So halimbawa, sa aklat ng mga gawa, tingnan natin, tungkayan natin yung 16:31. Sumagot naman sila. Sumampalataya ka sa Panginoong Yesus at madeliktas ka ikaw at ang iyong sambahayan. Kaya ang kagaya niyan. Yan po eh, simple, napakapayak, ngunit mabisang direksyon sa atin. Nakita niyo? Hindi, hindi pwede yung uh, basta pwede na. No? So, hindi sila tinuruan gamitin ang paraan ng biyaya o ang manalangin o kaya ay magpatuloy sa paghahanap ng kaligtasan. Hindi po. Hindi sila pinayuhang maghintay sa habag ng Diyos. Nakita niyo? Ang sabi sa kanila ng aral ay, ulitin ko, sumampalataya ka sa Panginoong Isus at maligtas ka, ikaw at ang iyong sambayan. Malinaw po yun. Sa mga kung di po nanampalataya, hindi po ligtas. Ganun po yon no? Kailangan ting isuko ka agad ang mga naguguluhang espiritu no? sa ating tagapagligtas. Kailangan natin isuko yon No? Kasama ang katiyakan na matatagpuan nila yung mga naghahanap ng kapayapaan. Ito pa ang isang talata na makatitiyak tayo, no? Yung Roma G. Basahin ko po. Kung ipahahayag ng iyong labi na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya ay muling binuway ng Diyos, maliligtas ka. These are the keys of uh, salvation. No? Kung hindi ka nag-aalala sa kaligtasan ng iba, at hayaan natin silang maligaw, kawawa naman sila, di ho ba? Kawawa naman. No? Kung ganon, bayaan mo ang Panginoong Yesus at ang kanyang mga apostol ang magpaalala sa iyo tungkol sa kalagayan ng tao. No? Tunghaya natin to. Ang pamagat ng ating paksa ngayon ay ang pagkaligaw ng mga ligaw. No? impuyan, Ang pagkaligaw ng mga ligaw. No? Roman number one, tulad ng pagpapahayag ni Jesus A, eh, sa kanyang sermon sa bundok. No? So, unang-una, sinabi ni Jesus ang katotohanan tungkol sa impyerno. Hindi niya ito ipinagkaila, hindi niya ito itinago. No? Obserbahan natin at basahin ang kanyang mga babala mula sa Mateo 5.22, tunghaya natin. Ngunit sinasabi ko naman sa inyo, ang sinumang napupuot sa kanyang kapatid ay mananagot sa hukuman. Ang umahamak sa kanyang kapatid ay mananagot sa sanedrin. At ang sinumang magsabi sa kanyang kapatid, ulul ka, ay nanganganib na mapaporsahan sa apoy ng impyerno. Nakita niyo yun? Apoy ng impyerno. Meron po talagang impyerno. Kapag hindi nakakilala ang tao sa Diyos, kanya siya magsalitay, eh. ulul. No? Gago. Ganon po yun. No? Eh kasi sanay na siya sa ganyan eh. Lumaki kasi siya sa isang lipunan na puno ng poot, pagmumura at salitang malalaswa at uh, pagkaraniwa na at bahagi na ng kanyang buhay. Kaya yung impyerno no, no ay talagang totoo. Dahil kung hindi, hindi sabi ng Panginoon. No? Walang duda po ito. No? Kaya hindi nakapagtatakang maparusahan ang sinuman sa apoy ng impyerno. No? Ito ang, alam niyo, ito ang nakakatakot eh. No? Kasi hindi pa nakikita ng tao yan eh. Nakikita lang natin yan siguro sa mga sine, sa telebisyon. Pero yung actual na talagang impyerno, no? yung makita mo doon, ay palagay ko eh. Hindi lamang po yan, No? Sa mga susunod na mga talata, sa sikaping sana ninyo makinig na mabuti at unawaing mabuti ang sinabi ng ating Panginoong Hesus tungkol sa mata at kamay. Ito po yung mga talatang pakinggan niyong mabuti. Mateo 5, 29-30 Kung ang kanang mata mo ay nagiging sani ng iyong pagkakasala, tukitin mo ito at itapon. Mabuti pang mawalan ka ng isang bahagi ng iyong katawan kaysa ang buong mong katawan ang itapon sa impyerno. Kung ang iyong kanang kamay naman ay nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, putulin mo ito at itapon. Mabuti pang bawalan ka ng isang bahagi ng iyong katawan kaysa ang buong mong katawan ang itapon sa impyerno. Nakita niyo po yan. <laughs> Dalawang beses na inulit ng ating Panginoon sa so Kristo ang salitang impyerno. Sa isa talatang ito. Nakita niyo po no? So, but, nais nice, kong unawain ninyo na hindi po literal ang mga babalang ibinigay ng Panginoon. No? Uh, tungkol doon sa mga sinabi niya. Ang sabi niya, kung ang kanang mata mo ay nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, yun po yung sinabi. No? Para sa akin, huwag mong tingnan ang anumang bagay na magbubunga ng kasalanan. Yun ang ibig sabihin noon. No? <laughs> hindi naman dudukitin ng mata at uh, abay, pagkaho, dinukit natin yan eh. Wala akong Pilipinong uh, may mata, lahat po yung bulag na mga Pilipino. <laughs> ah, sabi naman sa ikalawa ay, kung ang iyong kanang kamay naman ay nagiging saninang iyong pagkakasala, ibig lang sabihin dyan, tigilan na ang paggawa ng kasalanan upang hindi ka mapahamak. Yun po ibig sabihin nun. No? ano sinabi ng Panginoon kapag hindi tayo nakinig sa Kanya? Ang sabi rito, ang buo mong katawan ang itatapon sa impyerno. Yun po yun. No? Ah, Seryoso po ito at uh, hindi po ito biro. No? Alam nyo, ma, lalo tayong mga Pilipino, sanay tayo sa mga biro-biro, akala natin. Ano, ha? Kaya, totoo po ang impyerno. At kawawa talaga yung taong mapupunta sa impyerno. Hindi lang po yan. No? Nagbabala sa si Yesus na kakaunti ang makakasumpong sa daan papunta sa buhay. Sinabi po niya yan. Basahin po natin. No? Mateo 7, 13-14. Ang sabi po niya ay, ah. Pumasok kayo sa makipit na pintuan, sapagkat maluwang ang pintuan at malapad ang daang papunta sa kapamakan, at ito ang dinadaanan ng marami. Ngunit makipot ang pintuan at makitid ang daang papunta sa buhay at kakaunti ang nagdaraan doon. Totoo po ito, no? Alam niyo, ayaw kasi ng taong makipot, ano? O makitid. At ang gusto ay maluwang no? Maluwang malaya siya kasi, no? Sa so ngayon, marami po ang namamatay sa COVID-19 dahil sa katigasan po ng ulo ng tao. Okay lang kung talagang ayaw nilang sumunod, eh, di ba? Ayaw nilang sumunod. Bahala sila. Ang problema, nandadamay sila. <laughs> Nagre-reklamo kapag mahigpit na ipinapatupad ang mga batas. No? Gusto nila kasi maluwag, walang bawal. No? Kapag sinabing magsuot ng face mask, ayaw hindi raw makahinga. No? Kumisan, pandidilatan ka pa. Maraming tao naglalakad sa mga lansangan at mga looban, hindi nagsusot ng face mask. Matigas ang ulo eh. Ano ang sinabi ni Jesus tungkol sa mga taong ang gusto ay maluwang? Ang sabi niya, pakat maluwang ang pintuan at malapat at daang papunta sa kapahamakan. At ito ang dinaraanan ng marami. No? Kaya maraming tao ang napapahamak. Di ba? Kahit na yung mga taong relihiyoso na nananalig sa ating Panginoon, yung mga regular na pumunta sa church at tumatawag sa Kanya, kung babasahin natin ang sinabi ni Jesus, makikita nating ligaw sila. Alam ba nyo yun? Basahin natin, Mateo 7, 21 hanggang 23. Hindi lahat na tumatawag sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa karyan ng langit. Ngunit ang mga tao labang na sa kalooban ng aking amang nasa langit. Nakita niyo, narinig yun? yun? lamang ha, tao na sumusunod sa kalooban ng aking ama na nasa langit. Yun ang sinabi niya. No? Yun ba tumatawag sa kanya ng Panginoon, Panginoon, sumusunod kaya sa kalooban ng kanyang ama na nasa langit? Ano kaya? Kamusta kaya? Tayo kaya, no? Nakakasyak, di ba? Di ba? Uh, ikaw, ano sa palagay mo? No? Ganyan ka rin ba? Ano ba ang dagdag niya? Ano pa niya? Sa verse 22, sa araw ng paghuhukom, marami ang magsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, hindi, hindi po ba kami ay nagpahayag ng mensahe mula sa Diyos, nagpalayas ng mga demonyo, at gumawa ng mga himala sa iyong pangalan, Ngunit sasabihin ko sa kanila, hindi ko kayo nakikilala, lumayo kayo, kayo sa akin, kayo mga gumagawa ng kasamaan. Huh? O hindi ba itinuro ni Jesus na karamihan, maski ang mga reliyoso ay ligaw? Ang gagaling yan, church ng church yan, pero hindi naman sumusunod sa inuutos ng Panginoon sa kanila. No? Tulad ng pagpapahig ni Jesus, letter B, punta tayo, no? sa kanyang mga talinhaga. No? Nagbabala siya no, na marami ang kabilang sa kanyang kaharian na maliligaw. Member ng kaharian niya ang maliligaw. No, Sinabi po niya sa Mateo 13, 41-43. Ipag-uutos ng anak ng tao sa kanyang mga anghel Natipunin nila mula sa kanyang kaharian ang lahat ng nagiging sani ng pagkakasala at ang lahat ng gumagawa ng masama. Ihahagis nila ang mga ito sa lumalagablab na pugon at doon ay mananangis sila at magngangalit ang kanilang mga ngipin. Ngunit ang mga gumagawa ng matuwid ay magliliwanag na parang araw sa kaharian ng kanilang ama. Makinig ang may pandinig. <laughs> Nakakapanindig ng balahibo, di ba? No? Iyakis ka sa pugon. Brabe. Hindi po ito biro, ah. E, pag sinabing ilalagay e, ka sa impyerno, ilalagay ka sa impyerno, Hindi biro yan. Wala biro dyan. No, ha? So, kaya nga, ano eh, nangungusap rin ng Panginoon ng tungkol sa paghihiwalay ng masama at ng mabuti. Hindi naman magkasama yan eh. Paghihiwalayin talaga yan eh. Sana makita niyong lahat ang mga babalang ito sa Mateo 13, 49-50. Gayun din ang mangyayari sa katapusan ng degdig. Darating ang mga anghel, hihiwalay ang masasama sa mga matuwid. At hihahagis ang masasama sa naglalagablab na apoy. Do'y mananangis sila at nangangalit ang kanilang mga ngipin. Nakita nyo na? Consistent po yung, yung, uh, yung passage kanina sa passage ngayon. oh, ngayon, hindi ba tinuturo ni Jesus na marami sa kanyang karian ang ligaw? Nakita ah, niyo po yun? Nako, ako, ang dami kong observation ngayong COVID-19 sama mga kapatid natin sa church. Hmm. Namamayagpag ang marami ngayon kasi walang church. No, ha? I doubt kung nakakapag-pray sila. Ha? Ah, ito pa isa, tulad ng pagpapayag ni Jesus sa letter C sa kanyang Great Commission. Ito po, marami ng panahong isinisigaw ko ito sa church. No? Unang-una, iniutos ni Jesus sa kanya mga apostol na ipahayag ang kaligtasan at kahatulan. In the same way, tayo rin, mga Kristiyano ay dapat ipahayag po ito sapagkat ito po ang iniutos talaga ng Panginoon sa Great Commission. No? Sa Marcos 16, 15 16, ganito po ang sinabi niya. At sinabi ni Jesus sa kanila, habang kayo mahayo sa buong mundo, ay ipangaral ninyo sa lahat ng tao ang magandang balita. Ang sino mang sumampalataya at mabautismuan ay maliligtas, ngunit ang ayaw sumampalataya ay paparusahan. Nilinaw na kagad eh, no? Yung mga yung mga sumusunod, no? Walang problema, no? Maliligtas sila. Pero yung mga ayaw sumampalataya, parusahan. Imagine mo, yung kasama mo sa bahay, hindi nananampalataya 'yan. Payag ka na maparusahan 'yan. Ano? Laro lang ba yan? Biro lang ba itong mga binabasa kong ito? Tingnan natin mabuti. Maging seryoso tayo sa buhay natin. No, ha? Kasi itong COVID na to, gaano man tumagal ito, hihinto ito. Babalik tayo sa church. Lahat tayo. At alam ba nyo kung ano? Mag-examine -e tayo ng sarili natin kung ano nangyari nung panahon ng COVID. Kung naging tapat ka at kung hindi ka naging tapat, hindi mo may tatago yan. Alam niyo, kahit nasa loob ako ng church, nakakarating sa akin ng mga balita. Kala niyo? Hinihingi ni Jesus na yung mga taong ganyan magsisi at uh, humingi ng kapatawaran. No? At uh, ipangaral ang kanyang pangalan sa lahat ng tao. Yun ang sinasabi rito. Sabi po sa Lucas 24, sa 46 to 47, Sinabi niya sa kanila, ganito ang nasusulat. Kinakailang maghirap at mamatay ang Kristo at pagkatapos, siya ay muling mabubuhay sa ikatlong araw. Sa kanyang pangalan, ang pagsisisi at kapatawaran ng mga kasalanan ay dapat ipangaral sa lahat ng bansa magmula sa Jerusalem. Ito niyo. Wala tayong uh, wala tayong may dadahilan pagdating na araw. Yung COVID, tandaan nyo, hihinto ang COVID. Babalik tayo lahat sa church. Siguro, tanongin natin sa sarili natin, bakit ba iniutos ito ng Panginoon Isus? Kung, tingin mo, ba't iniutos ito kung hindi ito mahalaga? Mahalaga sa Diyos yung pagkaligaw ng mga ligaw. No? Ito tayo sa ikalawang bahagi. No? Tulad ng mga ipinahayag ng kanyang mga apostol. Unang una, yung si Apostol Pedro. no? Si Apostol Pedro po ay nanawagan siya sa mga tao tungkol sa pangangailangan ng pagsisisi. Ito po yung sinabi niya sa Aklat ng Mga Gawa sa 3.19. Kaya nga, magsisi kayo at magbalik sa Diyos upang patawarin kayo sa inyong mga kasalanan. Alam niyo mga kapatid, no? Sa kabila ng matinding galit ng uh, mga paring hudyo kay Pedro dahil sa ipinangangaral niya sa mga tao na si Jesus ay muling nabuhay. Alam niyo, hindi siya natakot. No? Hindi siya natakot. Nagpatuloy pa rin siya sa kapuspusan ng Espiritu Santo at buong tapang na ipinahayag niya na ang kaligtasan ay masumpungan lamang sa pangalan ni Jesus. Sinabi niya to gayon nanganganib ang buhay niya. Isipin niyo po yun. Ang lulupit itong mga taong ito, alam niyo? Pag -ikaw ay na, naakusahan, kawawa ka. O, pero sa kabila ng lahat ng ito, hindi po natakot si Pedro. No? So, tuloy natin. Aklat ng mga gawa sa 4 J hanggang 12. Nais kong malaman ninyong lahat at ng buong Israel na ang taong ito ay nakatayo sa inyong harapan at lubusang gumaling dahil sa kapangyarihan ng pangalan ni So Kristo na taga Nazareth na inyong ipinako sa krus ngunit muling binuhay ng Diyos. Ang Yesus na ito, ang batong itinakwil ninyong mga tagapagtayo ng bahay ang siyang laging batong panulukan. Sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan sa prat walang ibang pangalan ng sino mang tao sa buong mundo na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo ay maligtas. Ang linaw ng pag-iisip ni Pedro. Nakuha niya yan sa pangaral. No? Kasi alam naman yung inuupuan sila ng Panginoon ng time na yan, di ba, ba? Pero nakikinig na mabuti si Pedro at uh, ang linaw. No? Sabi, ano sinabi niya? Sa kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan sapagkat walang ibang pangalan sa sinumang mang tao sa buong mundo. No? na ibinigay ng Diyos sa mga tao upang tayo ay maligtas. Kaya ang kaligtasan si Jesus lang eh. Tapos ang masakit, hindi mo kilala sa si Jesus. Narinig mo ang pangalan niya, binabanggit mo, pero hindi mo siya kilala personally. no? Isinulat rin niya ang tungkol sa paghukom at ang pagkilala ng tao sa Diyos. Ito po yung mababasa natin sa aklat sa unang Pedro 4. 17 hanggang 18. Tunghaya natin. Dumating na ang panahon ng paghuhukom at ito'y magsisimula sa mga bayan ng Diyos. At kung sa atin ito magsisimula, ano kaya magiging wakas ng mga di sumusunod sa magandang balita ng Diyos? Nakita nyo? Nakita nyo? Magsisimula ito kanino? Sa atin. Sa atin muna. Kaya sabi ni Pedro, eh kung tayo nga eh, eh ano pa kaya yung mga taong hindi nakakilala? Paano sila? Eh tayo nga, mga nakakilala na eh. Di ba ba? natin sa 18. Tulad ng sinasabi sa kasulutan, kung ang taong matuwid ay napakahirap maligtas, ang di kumilala sa Diyos, paano pa maliligtas? Kita mo. Eh kung tayo nga eh, napakahirap na nga, bago tayo naligtas eh, eh ano pa kaya itong mga hindi na maliligtas? Kawawa sila. Kawawa sila. Imagine mo yung kasama sa Tingin mo, sinong kasama mo sa na hindi pa tumatanggap sa Panginoon? O kaya ay hindi pa nakakilala kay Jesus? Huh? Alam niyo si Pedro, siya rin yung ng maapoy na paghukom at yung ang mga dipagkilala ng tao sa Diyos. Siya rin sabi niya, eh, no? Kaya, kailangan talagang pagsisisi at uh, gawin ang ating mga tungkulin. Kung meron tayong mga bagay na napabayaan sa ministeryo, Huwag natin idahilan yung COVID, kapatid. Ikaw at ang Diyos ang nakakaalam ng katotohanan. Tandaan yan. Hindi tama na idahilan nyo lagi yung COVID, COVID, COVID. Hindi po. Sabi ko sa inyo, matatapos yung COVID na yan. Relax lang. Kaya lang, kung buhay ka, ang masamahan to, namatay ka, hindi ka sumusunod sa Panginoon. Matapos ba ng COVID, wala nang halaga sa iyo. Ang hindi naman yan. <laughs> Sinabi pa ni Pedro sa 2 Peter chapter 3, verse 7 to 12, itong mga bagay na ito. Sa pamamagitan din ng salitang iyon ay nananatili ang mga langit at ang lupa upang tupukin sa apoy pagdating ng araw ng paghukom at pagpaparusa sama sa masasama. Mas matindi ito sa COVID-19, mga kapatid. No? Tuloy natin. Mga minamahal, huwag ninyong kalilimutan na sa Panginoon ang isang araw ay tulad ng sandibong taon at ang sandibong taon ay tulad ng isang araw lamang. Ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako gaya ng inaakala ng ilan. Hindi pa niya tinutupad ang pangako iyon alang-alang sa inyo. Binibigyan pa niya ng pagkakataon ang lahat upang makapagsisi at tumalikod sa kasalanan sapagkat hindi niya nais na may mapahamak. Kita niyo? Maganda pagkakataon nito doon sa mga nakikinig sa umagang ito. Hindi na sayang ang panahon ninyo, mga kapatid. Ang Diyos ay mabuti sapagat sa kabila ng katigasan ng ulo ng mga tao, no, nagbigay pa siya ng pagkakataon sa lahat para makapagsisi at makatalikod sa kasalanan. No? Kay buti talaga ng Panginoon sapagat ayaw niyang mapahamak ang sinumang tao. Naalala ko isang kapatid, pastor, yung pinipreach mo, ba't parang puro ka sa kasalanan sa kapagsisisi? Wala tayong magagawa eh. Makasalanan tayo eh. Kailangan yung lingkulingong paalala dahil ang tao nagkakasala. Di ba? Sa salita, sa isip, sa gawa. O, oh, di ba? Maghapon, sana kung nasa loob ka lang ng kwarto, baka hindi ka na magkasala. Eh, pero kung lumalabas ka, aba, eh, delikado yan. Di ba? No? Maganda pagkakataon ito na marinig natin. Huwag tayo matakot doon sa uh, mga magsisi kayo sa kasalanan. Mabuti nga yung pinapaalalahanan kayo eh. Di ba? Sa verse nito ito sinabi ni Pedro. Ngunit ang araw ng Panginoon ay darating tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na yon, ang kalangitan ay biglang mawawala kasabay ng isang malakas na ugong. Matutupo ang araw, buwan at mga bituin. Ang mundo at ang lahat ng mga bagay na naririto ay mawawala. Nakita niyo? malagim ang magiging wakas ito, yung ending. Ha? Kung sa pelikula, masama ang darating. Hindi po masaya ito. Da, wala pong darating ng mga polis dito. Wala po. No? Yung ending nito, mabigat. Mabigat na mabigat. No? Magiging malagim ang wakas ng mga taong hindi nakikinig ng mabuting balita. Yung hindi nakikinig, ha? Yung ikinikwento mo sa kanila, ipinapaliwanag mo ay makinig. Malagin din ang kasasabitan ng mga taong nagsasabing kristyano sila, ngunit hindi naman ginagawa ang kanilang mga tungkulin. Tingnan mo kung kasama ka dyan. Itong message, panggising to eh. Alam ano mo. Verse 11. At dahil ganito magiging wakasan lahat ng bagay, mamuhay kayo ng may kabanalan at sikapin ninyong maging makadyos. Habang iniintay niyo ang araw ng Diyos, magsikap kayong mabuti upang madaling dumating ang araw na ang kalangitan ay matutupok at ang mga bagay na naroon ay matutunaw sa matinding init. Yun po. Napakaliwanag ng pagkakabaybay ni Pedro dito no? tungkol sa ang pagkaligaw ng mga ligaw. Ganto naman ang ang uh, pahayag ni Pablo sa letter B, no? Si Pablo po inangal rin ng tungkol sa paghukom at ang uh, pangangilangan ng pagsisisi. No? Ito yung sinabi niya sa aklat ng mga gawa, sa eh. sa 1730 to 31. Sa mga nagdaang panahon ay eh, hindi pinansin ng Diyos ang di pagkakilala sa kanya ng mga tao. Ngunit ngayon ay inihutos niya na lahat sa lahat ng tao na sa bawat lugar na magsisitalikuran ng kanilang masamang pamumuhay. Iyon po yun dinidil yung masamang pamumuhay. Verse 31, sapagkat itinakda niya ang araw ng paghuhukom sa libutan. At ito'y buong katarungan niyang gagawin sa pamamagitan ng isang tao na kanyang hinirang. Pinatunayan niya ito sa lahat ng ang taong yun ay kanyang muling binuhay. Walang iba kundi ang ating Panginoong Yeso Kristo. This time, mga kapatid, wala na pong if and buts Tandaan ninyo, no? Siya rin na sumulat ng tungkol sa poot ng Diyos. Nakita nyo? At ang pangangailangan ng habag sa paghukom na tarting. No? Sabi niya sa Roma chapter 1, verse 18, hayag mula sa langit ang poot ng Diyos laban sa lahat ng kalapastanganan at kasamaan ng mga taong dahil mismo sa kanilang kasamaan ay nahadlangan ang katotohanan. Yan yun. Nasa paligid lang natin yung mga yan. Di ba? <laughs> Yung sinasabi mo sa kanila, biblical, asabihin pa eh. Di ba? Yung mga philosophy nila, yun ang gagamitin nila laban sa salita ng Diyos. Ito pandagdag ni Apostol Pablo sa Roma 2, 4-11. O baka naman gusto mo pang hamakin ang Diyos dahil siya ay napakabait, mapagpigil at mapagpaumanhin. Hindi mo ba alam na napakabuti ng Diyos? kaya binigyan kanya ng pagkakataong magsisi at tumalikod sa kasalanan. Ngunit sa katigasan ng iyong ulo at di pagsisisi, lalo mong pinapabigat ang parusang igagawad sa iyo sa araw na iyon kung kailan iyahayag ang poot at makatwirang paghatol ng Diyos. sapagkat igagawad niya sa lahat ng tao ang naayon sa kanilang mga ginawa. Bibigyan niya ng buhay na walang hanggan ang mga taong patuloy na gumagawa ng mabuti naghahangad ng karangalan, kadakilan at kawalang kamatayan. Ngunit, matinding galit at pot ang sasapitin ng mga taong makasarili at ayaw sumunod sa katotohanan kundi sa kasamaan. Paghihirap at kapigatian ang daranasin ng bawat gumagawa ng masama, unang mga Hudyo at gayon din ang mga Griego. Ngunit, karangalan, kapurihan at kapayapaan naman ang tatamuhin ng bawat gumagawa ng mabuti, una ang mga Hudyo at gayon din ang mga Griego sapagkat walang itinatangi ang Diyos. Kita nyo? Lahat yan, mangyayari lahat yan. Itong narinig natin, wala hong paltos yan. Talagang siguradong manggaganap po yan. If you're a Christian, you, really you listen carefully, no? Kasi uh, ano nalilibang kayo eh, no? Ngayon ano, nalilibang kayo. Ah, uh, wala, walang walang nangyayari. Nasa bahay lang. Marami sa inyo nagtatabaan. No? Tatabaan. Marami sa inyo mapuputla. Kain ng kain, kain ng kain. Walang ginagawa. Sayang. No? Ang tagal ng panahon nating nagsakripisyo sa church, sa Lord's Temple Ministries, ito lang ba ang kalalabasan sa katapusan? <laughs> Diyan lang mauwi lahat yung mga pako at hirap natin? Hindi ako papayag. Ito ang tamang daan na, na tinahak natin. Kaya, pag-isipang mabuti. Tuloy natin, no? Sa Roma 3.23, sabi ni, ni Paul, no? Sapagkat ang lahat ay nagkasala at wala silang mga nakaabot sa kalubatan ng Diyos. Amen. Ako riyan. 2 Corinthians 5.10, sapagkat lahat tayo harap sa hukuman ni Kristo at tatanggap ng nararapat ayon sa ating mga gawang mabuti o masama nang tayo na pa sa daigdig na ito. Lalago min lahat. Nakita nyo, no? Well, to exception. Lahat mula sa pastor, pababa. Lahat yan. Nakakatakot po eh, alam nyo. Ayun ko, kung kayo ay eh, okay lang ba sa inyo yan? Ha? Huh? Nakakatakot ito. Huh? Uh, mas nakakatakot sa COVID ito. Alam niyo, nagbabala rin po si Pablo tungkol sa kayahinat na ng mga taong hindi sumusunod sa pagpapahig ng Ibanghelyo. Pero alam niyo, pinuri naman niya yung mga taga-Tesalonica. Ganto po sinabi niya. Tingnan natin sa Second Thessalonica mula kabaratang una, pito ang gansyam. naging huwarang kayo sa mga kapatid sa Macedonia at tapakat hindi lamang ang katuroan tungkol sa Panginoon ang lumaganap sa Macedonia at Akaya sa pamamagitan ninyo. Ang inyong pananampalatay sa Diyos ay nabalita rin sa lahat ng dako, kahit hindi na kailangan magsalita pa kami tungkol dito. Ang mga taga roon na rin ang nagbalita kung paano ninyo kami tinanggap. Sila rin nagsabi kung paano ninyo tinalikuran ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan upang maglingkod sa tunay at boy na Diyos ang liwanag po ng pagpapayag ni Pablo tungkol sa pagkaligaw ng mga ligaw, no? Ano talaga, no? Si Apostol Juan ay meron din siyang payag dito sa letter C, ang payag ni Juan. Siya po ang sumulat na ang buhay na walang hanggan ay tanging nasa anak lamang ng Diyos. Walang iba kundi si Hesus Kristo. Sa kanya lang gubuhat yung buhay na walang hanggan. No? Sabi niya sa 1 John chapter 5, verse 11 to 13, At ito ang patotoo. Ipinagkaloob sa atin ng Diyos ang buhay na walang hanggan at ito'y makakamta natin sa pamamagitan ng kanyang anak. Ang sino mang pinapanahanan ng anak ng Diyos ay mayroong buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi pinapanahanan ng anak ng Diyos ay hindi makakaranas ng buhay na walang hanggan. Isinusulat ko ito sa inyo upang malaman ninyo na kayong sumasampalataya sa anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. yon Ha? Isinusulat ko ito sa inyo upang malaman ninyo na kayong sumasampalataya sa anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. Yung bang pananampalataya mo, limang taon na nakakalipas, sampun na nakakalipas, sampun na, pareho pa rin ba? O maputla na rin? Di ba? <laughs> Kasi hindi po nagbabago yung, yung scripture eh. Alam niyo? Na yung sumasampalataya sa anak ng Diyos ay eh may buhay na walang hanggan. Hindi siya nagbabago. Ngayon, ang tanong ko, ganun pa rin ba yung pananampalataya mo? O natangay na rin ang COVID? Ito niyo? Ngayong umaga, magkakaroon ka ng malalim na pag-iisip. No? Huwag mong katakutan yung COVID. Ang katakutan mo yung impyerno. Sa COVID, may matitira pa sa iyo sa impyerno. Wala na. Itinuro din dito ni Juan na kailangan natin sumunod sa doktrina ni Kristo. Doktrina. Para ano? Upang mapasa atin ang Diyos. Kailangan nating sumunod at wala tayong dapat na ipagdahilan. Tandaan niyo, no? 2 John chapter nine, sabi rito, ang hindi sumusunod sa katuruan ni Kristo, kundi nagdaraddag pa dito, ay hindi nagpapasakop sa Diyos. Ang sino mang nananatili sa katuruan ni Kristo, ay nagpapasakop sa Ama at sa Anak. Hindi lang yan. Nahahulaan rin niya ang paparating na paghuhukom at ang malagim na kasasapitan ng mga taong masasama. No? Nandito po yan sa may aklat ng pahayag sa ng 20 mula 11 hanggang 15. Pagkatapos ito nakita ko ang isang malaking tronong puti at ang nakaupo doon. Naglaho ang lupat langit sa kanyang harapan at hindi na nakita pang muli. Nakita ko nakatayo sa harap ng trono ang mga namatay, maging dakila at hamak, at binuksan ang mga aklat. Binuksan ang isa pang aklat ang Aklat ng Buhay. Hinatulan ang mga patay ayon sa kanilang ginawa, patay sa nakasulat sa mga aklat. Iniluwa ng dagat ang mga patay na naroon. Iniluwa ang kamatayan at ang daigdig ng mga patay ang mga nakalagak sa kanila. Hinatulan ang lahat ayon sa kanilang mga ginawa. Pagkatapos ay itinapon din sa lawa ng apoy ang kamatayan at ang daigdig ng mga patay. Ang lawa ng apoy ay ang pangalawang kamatayan. Itinapon sa lawa ng apoy ang sinumang hindi nakasulat ang pangalan sa aklat ng buhay. Mas sakit, ano? Marahil yung mga taong itinapon dito, mga nakaatin ng Bible study, yan. iba dyan, tumanggap sa Panginoon, umiiyak pa, nakataas ang kamay, nung tanggapin si Jesus, pero somewhere along the line, nawala sila. Alam mo yun? Sayang, di ba? Ang tagal na ng... Marami sa atin ganyan. Nagtiis, nagdusa. Uh, kumapit sila sa Panginoon. Hindi nila pinagpalit ang Panginoon sa mga panganib at mga kasalanan. Pero pagdating ng oras, pagdating nito, ito na po yung ending. Kaya sabi ko sa inyo, walang darating na pulis dito eh. Walang wang-wang. Sabi pa sa pahayag 21.8, pakinggan nyo, subalit malagim ang kasasapitan ng mga duwag, ng mga taksil, ng mga nagpapasasa sa kasuklam-suklam na kahalayan, ng mga mamamatay tao, ng mga nakikiapid, ng mga mangkukulam, ng mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at lahat ng mga sinungaling ang magiging bahagi nila ay sa lawa ng nagliliyab na asupre, ito ang pangalawang kamatayan. Ayun po, hinatula na. Finally, ito po yung ending niyan. Sa diyo? Wala eh. So, kaya nga magigsiwan si Juan, nananalig siya tungkol sa pagkaligaw ng mga ligaw. Kaya nga yung mga pangaral, yung mga paalala na ibinibigay sa atin ay mula sa mga buhay ng karanasan. No? So, ano ngayon ang kailangan makita ng, ano ang makita sa mga Kristiyano na nananampalataya sa pagkaligaw ng mga ligaw? Punta natin yung Roma number 3. Tulad ng pananalig ng mga alagad. Letter A, ang kaligtasan ay kanilang sineryoso. Yun. Ang kaligtasan ay kanilang sineryoso. No? Uh, napakaraming mga Uh, aklat ang ginamit no para makita natin no yung bawat sulok bawat gilid kung ano ito at walang nasayang no ha kaya muli tulad ng isinilaraw ni Apostol Pablo dito sa 1 Corinthians chapter 9 verse 20 to 27 basahin natin alam ninyong ang mga kalokso paligsahan ay tumatakbong lahat ngunit iisa lamang ang nagkakamit ng depala kaya Pagbutihin ninyo ang pagtakbo upang kamta ninyo ang gantimpala. Lahat ng manlalaro ng kasanay ay may disiplina sa lahat ng bagay upang magkamit ng isang gantimpalang panandalian lamang. Ngunit ang gantimpalang hinahangad natin ay panghabang panahon. Hindi ako tumatakbo ng walang patutunguhan at hindi ako sumusuntok sa hangin. Subalit, sinasanay ko at sinusupil ang aking katawan upang sa hindi ako maalis sa paligsahan pagkatapos kong mangaral sa iba. Yan yung sinasabi ko kanina. No? Ang tagal mo sa church, tumakbo ka na tumakbo, tapos isang araw, wala na, hindi ka na nakita. Sabi ni Pablo, hindi ako sumusutok sa akin. Para sa akin, yung mga panong inubos ko sa church, ginugol ko, napakalaga sa akin nun. Walang kapalit yun. Walang kapalit. Para sa akin, mapalad ako na bilang isang tao, dumanas ako ng karanasang ito. No? Kaya nga, ano eh, meron disiplina. Hindi no? porque ngayon, COVID, wala na yung katabi mo, kasama mo sa bahay, baka katabi mo pang yan, hindi pa kilala ang Panginoon eh. Hindi ka ba na kukutsa sarili mo? No? Habang narinig mo ito, sinasabi ko, okay lang sa iyo, walang, walang talab sa iyo. Di ba? Kasama mo sa bahay ito. Tapos hindi kilala ang Panginoon. Sayang, di ba? Alam mo kung magkikita pa kayo yan, pagkatapos siyang mga tayo, sasabihin niya, napakasalbahe mo. Ba't hindi mo pinakalala sa akin si Kristo? Huh? Huwag mo sabihin na, sinabi ko naman sa iyo eh. eh, pero hindi mo pinagtsagaan. Pinagtsagaan yan. May disiplina talaga. May disiplina yung sarili mo. Meron pa sinabi si Paul sa Filipos 12 hanggang Hindi siya nakamtan ko na mga bagay neto. Hindi rin siya ako ganap na. Ngunit sinisikap kong makamtan hanggang sa sapagat ito ang dahilan kung bakit ako'y tinawag ni Kristo, Jesus. Tama si Paul, di ba? Hindi, hindi porque, di ba, nakamtan na na. Uy, naging Kristo na ako, na born again na ako, na bautismo na ako, tapos na. Hindi po ganun. Hindi ganun. Hindi ganun. no Sinisikap nating makamtan ng gantimpala sapagat ito ang dahilan kung bakit po tayo tinawag ng Panginoon. Yan ang dahilan. Hindi tayo tinawag ni, ng barangay captain. Wala. Si Jesus ang tumawag sa atin. Verse 13. Mga kapatid, hindi ko pinapalagay na nakamit ko na ito. Yung isang bagay ang ginagawa ko. Nililimot ko ang nakaraan at sinisikap na marting ang layunin na nais kong makamtan. Yun. Nililimot mo yung nakaraan at sinisikap na marting ang layunin. Huwag mong kalimutan yung nasa church ka. Huwag mong kalimutan na kristyano ka. No? Verse 14, Nagpapatuloy na ako patungo sa hangganan upang makamta ng gantimpala ng pagkatawag sa akin ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Yesus ang buhay na ahantong sa langit. Amen. Pag hindi ka humantong sa langit, isang kahantong. <laughs> Sige, saan ka antong? Pag hindi ka umantong sa langit, saan ka antong? Meron ka pa bang ibang punta? Saan ka pumunta sa Venus? Saan? Sa Mars? <laughs> Sayang, kapatid, kapag ka, hindi ka nagpatuloy at malibang ka sa panahon ng COVID, yun ang mabigat. No? Pati kayo mga estudyante, no? na Ha? Huh? Humaharap araw-araw sa computer. No? Baka hindi na kayo nakakapag-pray. Baka hindi nyo na naalala ang Panginoon. No? Bago kayo matulog, baka hindi na kayo nakakapag-pray. No? Dapat sa atin lumalago sa biyaya at kaalaman tulad ng mga tagubilin ni Pedro. Ganito sinabi niya sa 2 Peter 3, 7-18. Ngayong ito'y alam na ninyo, mga kapatid, dapat kayo mag-ingat upang huwag kayong maligaw ng mga taong walang sinusunod na batas. Sa gayon, hindi kayo matitinag sa inyong mabuting kalagayan. Magpatuloy kayo lumago sa kagandahang loob at sa pagkakakilala sa ating Panginoon at tagapagligtas na Seso si Kristo. Sabi niya, sa kanyang kalwalatian, ngayon at magpakailanman. Amen. No? Magpatuloy kayong lumago hindi kayo hihinto magpapatuloy yun ang ibig sabihin no magpapatuloy mga taga Bataan magpapatuloy mga taga Malabon mga taga Bagumbaryo yung mga taga East lahat 'yan walang titigil dyan. wag yung wag yung wag yung isipin na covid ngayon oy sarap namin libre kami salamat oy wala si pastor no mga kapatid huwag kayong mag magisip ng ganyan ay yung mga nanonood ng na mga hindi pa Kristiyano, hindi pa kayo tumatanggap sa Panginoon, no? Ano mang araw, ano mang oras gusto niyo tanggapin Panginoon, magpasabi lang kayo diyan sa bahay na tinutuluyan niyo o diyan sa pinapanoorin niyo. Pupuntahan ko kayo sa bahay, pagpipray ko, tanggapin niyo ang Panginoon upang makasama mo ang Panginoon pagkatapos ng buhay na ito. Sayang ang buhay. Basta ako hindi ako papayag mapapayag na masayang lahat yung... Hindi ba yung pagod. Okay lang yung pagod. Pero yung mawala ang pangalan mo sa aklat. Hmm. Meron pa. Sa 2 Peter 1, 10-11. Kaya nga, mga kapatid, lalo kayong maging masigasing upang mapatunayan ninyong kayo ay tinawag at pinili ng Diyos. Kung ganito ang gagawin ninyo, hindi kayo matitisod. Sa ganitong paraan, kay baluwag na papapasukin sa walang hanggang kaharian ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Kristo. O, oh, kita mo. Nasasalamin mo ba? No? Ah? Sa umagang ito, ang iyong sarili. Hmm? nag ka ba sa kaligtasan ng mga taong nakakasama mo sa buhay pero, di ba? So makikita natin talagang totoo yung pagkaligaw ng mga ligaw. No? Letter B, nag-aalala sila sa kaligtasan ng iba. Ganon sina Paul, sina Peter, sina John. Ha? Maging tayo sa church, nag-aalala tayo sa mga mahal natin sa buhay. Papano na sila kung hindi sila makakilala? Sa sila pupunta pagkatapos? No? Dahil ang buhay na ito, may katapusan eh. At pagkatapos ng buhay na ito, saan ka pupunta? Di ba? So, anong ginawa ng mga taong ito? Itong mga alagad, no? natin, yung mga ibang kapatid natin na ah, one, once upon a time, eh, naging mga tagapagturo pa, di ba? Ano? So, anong ginawa? Itong mga taong ito, nagkaroon sila ng habag doon sa mga ligaw. Makakaawa kasi, kaya nahabag sila. So, ganyan ang ginawa ng Panginoon. Ganon din si Pablo. No? So, tingnan natin sa Mateo 9, anong ginawa ng ating Panginoon sa 35-36 nilibut ni Hesus ang lahat ng mga bayan at nayon doon. Nagtuturo siya sa kanilang mga sinagoga at ipinangaral ang magandang balita tungkol sa paghahari ng Diyos. Pinagaling din niya ang lahat ng mga taong may sakit at karamdaman. Nakita niyo na 'yon? Ano pa? Nang makita niya ang napakaraming tao, nahabag siya sa kanila sapagkat sila ay nalulupaypay at litong-lito. Parang mga tupang walang pastol. Nakita niyo. Kanyang lalabas ang tao pag hindi niya kilala ang Diyos. Ang Panginoon mismo nang aral siya, nagturo siya sa mga sinagoga, di ba? Tapos pinagaling niya yung mga taong may sakit. Hindi siya na mahinga eh. Well, hindi, hindi, pag hinanap mo si Jesus itong panahon ngayon, hanapin mo sa bahay nila, wala. Masusubukan mo si Maria. Saka yung ama, ang ama niya. Yun lang yun. Si Pedro wala nga sa gawain. No? Kaya, bisim busy bisim -busy. Busy, busy siya. Si Paul naman, ganun din. Sa Roma, chapter 10, verse 1 to 4, anong ina-address niya sa mga taga-Roma? Mga kapatid, ang pinakananais ko at idinadalangin sa Diyos ay ang maligtasang Israel. Sapagat saksi akong sila'y nagsisikap na maging kalugod-lugod sa Diyos. Mali nga lamang ang kanilang naging batayan. Dahil hindi nila kinilala ang katwirang mula sa Diyos at nagsisikap silang gumamit ng sarili ng pamamaraan. Hindi sila sumunod sa mga mamaraang tinakda ng Diyos. Sapagat si Kristo ang kaganapan ng kautusan upang sala ang sino mang sumapasampalataya sa Kanya. Nakita niyo. Kumpleto lahat yan. Pag hindi ka pa naligtas pagkatapos ng mensaheng to ewan ko. Ha? Huwag ka magbingi-bingihan. Ha? Intindihin mo mabuti ito. to, mo, baka ngayon mo nalang tumaharin eh. Pagkatapos na, COVID ka na mag ka. No? Ang gantong habag ay may kasamang kaalaman tungkol sa pagkaligaw ng iba, no? ang magiging upang gawin natin ang mga ginawa ng ating Panginoon. Ganon din gawin natin kung anong ginawa ng Panginoon, anong ginawa ng Pablo, ng Pedro, di ba? So, tingnan natin ang sinasabi naman sa Aklat ng Mateo, dito sa G's 1, 5, tsaka 7. No? Tinipo ni Jesus ang labindalawang algad at binigyan sila ng kapangyaring magpalayas ng masasamang espiritu at magpagaling ng mga may karamdaman. Verse 5. Ang labindalawang ito'y sinugo ni Jesus at kanyang pinagbilinan. Huwag kayong pupunta sa lugar ng mga hintil o sa alimbang bayan ng mga Samaritano. Sa halip, hanapin ninyo ang mga nawawalan tupa ng sambahaya ng Israel. Humayo kayo't ipangaral na malapit ang dumating ang kaharian ng langit. Ayun, no? Hindi po nagbabago yan. Yung, yung uh, mga salitang yan, eh, nananatili po siya habang buhay. At yan, eh, may kung ilang beses nating nabasa, no? Pero mahalaga, dapat pagkabasa, intindihin yung binabasa. Sa 2 Corinthians naman, ganito naman ang sinasabi sa 5, 10, 11. Sapagat lahat tayo harap sa kuma ni Kristo at tatanggap na narapat ayon sa ating mga gawa mabuti o masama ng tayo na bubuhay pa sa daigdig na ito. Kaya nga, dahil may takot kami sa Panginoon, sinisikap namin hikayatin ang mga tao na manumbalik sa Kanya. Alam ng Diyos ang tunay namin pagkatao at inaasahan kong kilalang kilala ako. So, sumahal tayong pumunta doon sa mga ligaw. Kaya matakot. No? Tiyempo-tiyempo yan. No? Uh, uh, puntahan natin, humayo tayo magbigay tayo na masi one hour a day man lang na mapuntahan mo yung, kung hindi naman, magbigay ng one hour a day doon sa kasambahe mo para mapangaral mo. Pag-aral natin sinabi ni Pablo, tututo at nakakagilty nga eh, pagka yung binabasa natin parang nakakaano eh. Ito pa, sinabi ni Paul sa kanyang Liam sa Romages, no? 14 hanggang ito, ma ito malungkot. Ito siya kato totoo Ito nakaka sobrang nakakagilty. Pang Paano naman sila tatawag sa kanya kung hindi sila sumasampalataya? Paano sila sasampalataya kung wala pa silang napakinggan tungkol sa kanya? Paano naman sila makakapakinig kung walang mga ngaral sa kanila? Tama lahat ito. Nakita nyo? O nga naman. Paano sila sasampalataya? Eh, wala nga napapakinggan sa inyo eh. Ang kinikwento niyo kung ano-ano eh. Oh, at paano sila makakapaginig kung di naman yung ipinapangaral sa kanila yung mabuting balita? Sa verse 15, ang sabi, at paano makakapangaral ang sino man kung hindi siya sinugo tulad ng nasulat? O kay gandang pagmasan ang pagating ng mga may dalang magandang balita. Ito yung, ito yung mga tao na tumutupad sa Diyos. Sila yung tinutukoy na uh, ano, kay gandang pagmasdan. Ito po mga taong ito na may dalang magandang balita. Ma? Diba? Wala tayong may dadalan, mga kapatid, sabi ko sa inyo. Kahit may COVID, kahit ano pang dumating sa buhay natin, wala makakapigil sa nais ng Diyos. Tandaan niyan. Yun bang pag mo sa kaligtasan ng iba ay sumasalamin sa pagkaligaw ng mga ligaw? No? Ako, bihira ako magsalita ng ganito. Pero nakita ko talaga na nalibang tayo eh, Na COVID, puro COVID, puro ano. No? Sayang. Ang Ebanghelyo ni Kristo ay hindi naman kasi puro apoy, impyerno at sumpa. No? Ito ay mabuting balita. No? Ito po ay biyaya, ito ay pag-ibig at tabag ng Diyos sa mga makasalanan. No? Kaya ano, hindi naman hindi naman puro impyerno lang lagi. Ano. Pero alam mo yung kasalanan, kailangan banggitin natin lagi. Kasi lahat tayo makasalanan eh. No? Ah, kahit sa paano paraan, hindi kayo na si zero sa maghapon. Tiyak na merong kasalanan. Kaya nga, pagdating ng gabi, kailangan mag-pray. Kailangan. Alalahan natin yung mga ginawa natin sa maghapon para makapagsisi tayo. Baka mamaya mo, meron kang tinignang masama sa kapatid. Baka mamaya may iniisip kang masama sa kapatid. Eh, lahat po yan kasalanan. Para mo itatanggi, para mo sasabihin, di ba? Tapos makakatulog ka ng mahimbing, di ba? Diyan sa bataan, di ba? Uh, ang sarap ng kapatiran eh. Dapat wala na, di na sumisibol yung mga inggit, yung mga, huh? Dapat ano, dapat pagkakapatid, tingnan natin, ano? Mahalaga siya kasi kapatid dyan eh. Kaya nga, ano, Yung mga taga Bagong baryo, alam mo. Ang gulo rito sa bagong baryo. No? Mga tao, wala talagang matitigas ang ulo kahit anong, kahit anong sabihin mo. No? Sana, ako nga, sana, noon gusto ko nang dumating ang Panginoon. Ngayon, naisip ko, huwag muna. Maraming papahamak eh, dahil sa COVID. Yung COVID na ito, maraming nalibang sa COVID. Huwag muna. Lord, huwag mo nang dumating. Kaya niyo muna makapagsisikapi at mag ayos kami ng buhay namin at uh, makabawi naman. Oh, kasi kung hindi, kung hindi, darating ang Panginoon, tahatulan tayo, kawawa tayo mga kapatid. Nako, maniwala kayo. Huh? Dito sa unang Timoteo, merong nababasa tayo sa chapter 2, no? verse no? 3 to 5, 3 uh, to 6 rather. Ganito po sabi, ito ang mabuti at nakalulugod sa Diyos na ating tagapagligtas. Ibigyang ang lahat ng tao ay maligtas at makaalam ng katotohanan ng ito. Sapagkat iisa ang Diyos at tanging si Jesu-Kristo lamang ang taong tagapamagitan sa atin at sa Diyos. Inihintok niya ang kanyang buhay upang tubusin ang lahat mula sa kasalanan. Ang katotohanan ito ay pinatunayan sa takdang panahon. itong ito ang ano ito ang dapat tandaan nyo, itong talatang ito no Nais ng Diyos na is na just lahat ng tao maligtas kamo walang layunin ng just na mapahamak maski isa no? kaya nga hindi din mabuti kumisan kung, kung bakit tila may delay ang pagdating ng Panginoon, ito ay dahil na rin sa kanyang layunin na maligtas ang bawat tao. Kaya sikapin natin sanang matupad ang layunin ng Diyos para sa atin. 2 Peter chapter 3, verse 9. Ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kanyang pangako, kaya ng inaakala ng ilan. Hindi pa niya tinutupad ang pangako niyon alang-alang sa inyo. Binibigyan pa niya ng pagkakataon ang lahat upang makapagsisi at tumilikod sa kasalanan sapagat hindi niya nais na may mapahamak. Alam niyo, kung tayo lamang ay mamomotivate na iligtas yung ibang tao, kung ganun lamang sana laman ang laman ng puso natin. No? Kailangan natin kumilos hindi lamang sa pag-ibig ni Kristo, kundi dahil may maliwanag tayong pagkaunawa sa kalagayan ng mga taong ligaw. Yung ligaw, mapapahamak na yan eh. No, wala na po yun eh. Pag yan, hindi nakakilala yung ligaw na yan. Wala na. Kawawa sila. Kawawa po ang mga taong hindi makakilala sa ating Panginoon. Ulitin ko, bakit kawawa? Eh kasi lahat tayo haharap eh sa Panginoon eh. Ito yung sinabi ni Paul sa 2 Corinthians chapter 5 verse 10 hanggang 11a. Sabi niya, sapagkat lahat tayo ay haharap sa hukuman ni Kristo at tatanggap ng nararapat ayon sa ating mga gawang mabuti o masama nang tayo nabubuhay pa sa daigdig na ito. Kaya nga, dahil may takot kami sa Panginoon, sinisikap namin hikayatin ang mga tao na manumbalik sa Kanya. Yun, no? Minsan nalulungkot ako eh. Nalulungkot ako. Kasi yung... Wala na ako nababalitaan eh. Yung mga... Kamusta na kaya yung mga dating may sa Panginoon? Yung mga nangarap maging pastor, yung mga taong nagsabi na hindi hindi ako hindi hindi ako iwalay sa Panginoon. Mga ganun ba? Na pag nahalala ko itong COVID na ito na lahat 'yon. Yung prayer warrior, di ba? Sa mga oras na ito, siguro pinapaalalaan ng tayo ng Diyos. You no? Know? Sa inyo mga kapatid, kung meron pang hindi nananampalataya sa bahay ninyo, huwag niyo pong sayangin ang panahon. Kahit may COVID at habang malaya pa natin magagawa ang mga bagay na pinagagawa ng Panginoon. Huwag natin sayangin yun. Ito lang naman yung panahon dadaanin natin eh. Pagkatapos yan, tapos na Ilang tulog, ilang kain, ilang pamamalengke, ilang pasyal, ilang ligo. Ganun. Isang araw tigok ka. Masarap matigok ka man, may nangyari sa buhay mo. Nagampanan mo untung kuling pinagagawa siya ng Panginoon. No? Huwag kang basta makinig at magbingi-bingihan. Huwag mong gagawin yun. Kumilos ka habang may araw pa sapagkat may hirap na pagkagabi. Madilim na. No? Para sa akin, may COVID o wala, tuloy ang gawain ng Panginoon. Tulad na sa sundalo, nakikinig siya sa kanyang commander-in-chief. Hindi siya tatalikod, kundi mananatili siyang tapat sa kanyang paglilingkod. Bilangin mo ang mga araw, buwan at taon ng iyong paglilingkod sa Panginoon. Anong gusto mo? Gusto mo maging bula lahat yun? gusto mong maitalayan sa kasaysayan sa mga panong binabasa yan sa harapan mo ng Diyos? Hindi mo ba gusto mong napakinggan na mabanggit ang iyong pangalan? Sana'y mabuksan ang isipan nating lahat. Sana'y makita natin ang kalagan ng pagtupad sa layunin ng Diyos. Manalangin tayo. Ama, minsan pa, patuloy kami humihingi ng gabay sa iyo sa araw-araw naming pamumuhi. Sana'y natutunan namin ang aral ngayong umaga na maglalayo sa amin sa katamaran at maruming pamumuhay. Mahalaga po ang kalob na ibinigay niyo sa amin. Ang pagkaunawa o ang pagkakilala sa pagitan ng masama at mabuti. Nagpapasalamat rin po kami na kahit na sa gitna ng COVID, hindi mo kami pinababayaan. Patuloy ang iyong mga probisyon at pagpapala sa amin. Salamat, Panginoon, dahil hindi mo pinababayaan ang iyong sambayan. Ang bawat pamilya ay pinantili mong malusog at walang sakit. Ama, muli pinasasalamatan ka namin at niluluwalhati sa iyong katapatan at nagpapasalamat po kami sapagkat patuloy na matatag ang iyong bahay sambaan ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Hesus amen tanggapin niyo po ang bendisyon puspusinawa kayo ng Diyos na siyang bukal ng pag-asa at nawa ipagkalooban niya kayo ng kagalakan at kapayapaan sa pamamagitan ng inyong panalampalataya upang magumapaw ang inyong pag-asa sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Amen. At ang lahat ay magsabi ng Amen. Magbatean po tayo. Muli isang magandang umaga sa inyo lahat. Purihin ng Panginoon.